ano, nagkarlan. Siya natin yung tropa natin. Mopers. So, Uy, coffee and drinks. Uy, Tapo. Para. Dito yung isa bili. ano, kahit saan. Kahit saan. Middleman tol. Tayo religion, middleman yan. Ang crew. Ito din right of way mo na to. Ah, Barangay nagbigay. oh. Kaya ako yung pumasok na. Pwede na i-cash. Ayos yung palasyo niyan tol. Po, ngayon po, wala po. Pero ang dami po magkakameron po kasi nga po yung palibot gawa po ng sinabdivide kagaya po niyan. Sinag-divide ba siya dito, tayo? Opo, ito po yung daan. Pababa to. Inaantay ko lang yung sasama sa inyo. Hacienda Sweet tol. Pero, tatarating na rin. I'm feeling good, feeling alright tonight. I'm feeling good now. Yeah, it's all good in the neighborhood, homes. Yeah, little ride. I feel good, I feel alright. Cruising through my neighborhood on a warm summer night. I feel good. That's right, I feel good now. These summer nights. Wala masabi mo sa hacienda mo tol. Ano ba sabi ko dito? Kung pwede yung palagyan ng ano, kalsada. Kasi kung ano, dapat makatagos ka sa lupa mo. Oo. Pagawa. Eh kung dito Pwede po baka hindi makapasok kasi May mga ibang ano na. may mga ari. Okay lang yung sa pagagawin eh. Summer days just sitting around, but when the sun goes down, I'll be ready to party. Ain't nothing like them summer nights. Keep the top on, drop all the girls looking hot, hit the phone, oh, we just don't stop. Party until the morning light. Ain't nothing like them summer nights. I just kicked it at home. I polished up the chrome, called the Ruka on the phone. 360 ba yan? Oo tol, nasa 360 yan eh. Double patty na ano, burger steak, dalawa. Dalawang order ng tubig at burger steak. Anong drink? Huwag na. Okay, yun na lang po nung ano. Ay. Parking area na lang muna po, sir. Na lang. Okay, okay. Pagkakapit tol. Pagkakapit.